everyone. My name is Ruel and I'm a former student of Pinoy SEO Batch 6. Before the bootcamp, gamay lang jud kayo knowledge na ko from the word SEO. Kato lang jud ang knowledge na ko ba na kailangan ra siya rank up sa website, but pag enroll na ko sa Pinoy SEO during our bootcamp, ito na ko dyan na learn ang saan mo pagpa-rank up, saan mo paggamit dyan sa the word SEO dyan na dagan pa rin kag step by step process, kumbaga na po siya cycle when it comes to SEO. So after that, nakaland ko ang job as an virtual assistant / SEO specialist. I thank you kayo kay Coach Renelian Gapadilla sa pag-guide, sa pagtudlo sa mga during the bootcamp. And ako jud kay ko na learn. And nagamit jud po na po ang ako ang natun-an sa kay Coach. So, thank you so much, Coach, and thank you, Pinoy SEO, for giving the opportunity. And that's all. Thank you.